Hello. Uh, this is again Mr. Eddie Reyes para explain natin itong ating schematic diagram ng AM radio. Noong episode tayo na una rito, pinaliwanag na natin itong mga mga laman ng schematic diagram ng AM radio. Ito na ngayon, antena, meron tayong oscillator, meron tayong IF, uh, amplifier transistor, IF, amplifier transistor, IF uli, diode detector, at saka itong ating audio section, no? preamp, driver, at saka power amplifier transistor. Ngayon, ipakikita natin yung uh, aktual na itsura nitong ating antena, IF, itong oscillator, no? Pakikita natin. Okay. Okay. Pag inassemble natin itong ating AM radio, no? ito na ang kanyang kalalabasan ito. Okay. So, ito ang sinasabi nating AM radio, no? Okay, buo na siya, na-assemble na siya. Okay. So, meron tayo antena, no? Meron tayong ah uh, oscillator, ito. Meron tayong IF transformer, IF transformer, IF transformer. Ito yung ating tatlong IF transformer. Meron tayong transistor. Ayan, maliit yung transistor natin. Hindi natin mamagnify. Marami kasing type ng transistor. Merong maliliit, no? at merong malalaki meron tinatawag na voltage amplifier transistor, mga maliliit, no? Meron tinatawag na driver transistor, medyo malaki yan. <clears throat> At uh, pakita natin yung driver, mga driver transistor, ayan. Yan, pakita natin. Ito yung mga driver transistor. Okay. Yun. Tatlong paa. Pero dito, ito animang paa nito, hindi siya transistor, kundi siya ay integrated circuit IC. Ayan yung mga transistor pag nilapit natin. Medyo tumalabo lang. No? Okay. So kasi ang ating ginagamit lang na <clears throat> pang record ay cellphone lang. Hindi kamukha mga talagang camera na mabibiga, matitindi. Okay. <clears throat> so, ito yung kabuuan. Pagka nabuo na, pwede siyang lagyan lang ng supply. No? Ito yung bahagi ng kanyang supply. Seksyon, ano, na, na, <clears throat> wire. No? Meron dyan na tinatawag natin negative at saka positive. Okay. Pakita natin pa yung uh, ibang aktual na itsura ng antena, ay, ng one, mga parts. Ayan, ito yung antena, antena bar na sinasabi natin. No? Uh, pag tinignan natin itong <clears throat> schematic diagram, <clears throat> ito siya. Oo. Ito. Ito yung itsura niya. Ayun. Meron siyang coil. Ito yung sinasabing coil. Yan. No? Ito yung coil. Yan. Meron siyang <clears throat> ah, primary at secondary. Okay. Yun. Meron siya rito apat na st strand. Na <clears throat> Meron siyang primary mahaba at saka yung secondary, yung maliit lang na winding. Yun. Okay. Yan. Ito yung ating ano, coil na ito. Kita natin ito. Ito, coil. Ito siya. Meron siyang apat na strand. Ibig sabihin yung wire. One, two, three, four. Ito yan. Hindi dito siya. Oo. yon. Yun. Kita nyo. Yun. So, medyo malabo lang. Pero, okay. <clears throat> ito nga siya. Pagka na siya, ito yung, yan, yan yung antena niya. Ito. Okay. Ito yung tinatawag nating pyrite core. Yun yung nasa gitna. No? O yung karbon. Okay? So, yan lang naman ang mahalaga na makita nyo, no? Yung ating transformer, ayan, pinakita na natin na ito siya. Ayan. Ayan. Ito yung ating transformer. Ayan. Mm -mm. Ay, hindi pa leto. Ito isa. Sorry, hindi pa pala buo 'yun. 'Yan, ito 'yung transformer natin. Ito 'yung oscillator na kulay pula. 'Yan. Ito 'yung ating first IF IFT transformer, second IFT, at saka 'yung third IFT. Okay. So, meron siyang detector na kung tawagin natin yun ay diode. Ito yun. Okay. So, ano itsura niya? Eh, napakaliit niyan. Kung titignan natin, ay eh, halos hindi mo ma mahawakan. Ayun, no? Oh. O pag ginawakan mo halos, ayun, liit-liit, oh diode. Ito yung diode. Ang tawag natin dito ay diode detector. Mm -mm. Diode din siya. Meron siyang anode, kabila, at saka isa, cathode. Okay. So, hindi na tayo masyadong tata, uh, magpapatagal dyan. <clears throat> so, nasaan siya? Ito siya, o. Oh. Detector siya. Okay. Mm -mm. At uh, yung mga kapasitor, ito yung itsura ng kapasitor. Ayan, mga kapasitor natin. Mga electrolytic kapasitor. Paliliwanag din natin yan. Susunod natin. Ito, uh, <clears throat> su susunod na natin yung power supply natin. no? So, ito yung bahagi din ng power supply, electrolytic. Pero ito, meron din ditong electrolytic na nandito sa sa section ng ano ng uh, <clears throat> audio section no ano sinasabi natin audio section tanggal na yung kanyang RF carrier radio frequency carrier o yung IFT na kasi yung RF carrier galing sa istasyon lumipat na sa IF no naging Intermediate frequency na. Kung nagbago na yung kanyang kanyang radio frequency carrier. Ito, pumunta nga dito. Na siya nakatono sa ano, sa 455 kilocycles. Okay. So, dito mapapansin niyo, meron siyang ito to, napipihit siya, ayun, oh, na napipihit sa ayun no? Para meron kang flat na screwdriver, pwede mo mapit, Pwede mo siya ma-de-tune. Ano yung ma-de-tune? Ibig sabihin, ma mawala siya sa sa kanyang alignment na frequency na 455. Kaya yung mga dapat pumasok sa kanya, no, dito, sa first IF, eh, hindi makakapasok. Meron, mataas ang kanyang impedance siya nga pala, ito yung tinatawag nating, uh, ito meron tayo dito sa antena natin. Ito, meron siyang oscillator. Hindi lang natin na-drawing dito. Ayan. At doon sa schematic na original, hindi siya naka-drawing. Pero meron ditong kapasitor. Meron din ditong kapasitor. Ayan, dalawa. Itong kapasitor na to nasa isang ano, Nasa isang lalagyan, nasa isang, ano, uh, ito siya, oh. Ayun siya. Ito, ito, ito. Ayan. Ano yung kapasitor na yan? Kapasitor na variable, ibig sabihin, uh, nagbabago. Ayun, pag tinignan natin dito, ayan, makita natin. Inangat natin yung kapasitor. Eto. Ayan o. Eto siya. Meron siyang mechanical na na pampihit. Itong loob nitong kapasitor nito, ito yung tinatawag nating variable kapasitor. Okay. Ang laman yan ay dalawang kapasitor na variable. Ibig sabihin na babago, na pipihit sa pamamagitan ng pagpihit nito. Kaya nga ito yung panghanap natin ng istasyon ni. Eh. Okay. Ito ngayon ay nakakabit sa sa ating oscillator na ito. Ayun. Ito siya oh, ayun. Tsaka ito nandito. Meron siyang tinatawag na perforated line o yung mga dotted line na ibig sabihin, pag pinihit mo ito, pag pinihit mo to pareho siyang napipihit, sabay. Oo, ibig sabihin nun, synchronize silang dalawa. Kasi ang pihitan nila, iisa lang, ito lang. Kuha nyo, ito. Ito. Okay. Kaya ito, pag pinihit nyo, binabago nyo yung oscillating frequency, nagbabago yung ano, yung istasyon ng radyo na napipili niya. Depende sa sa oscillator niya. Kaya ito, yung sinasabi nating oscillator, ito. Yung pag sinabi mong oscillator, ay circuit yan na meron siyang coil at saka meron siyang capacitor na variable. Ito rin, meron din itong kapasitor, meron din itong variable capacitor na hindi lang dito na nakakalimutan naka, ninyo ang ilagay dito sa black diagram eh sa, sa schematic diagram ng gumawa nito. Hindi na natin masyadong bibigyan ng malaking emphasisian, uh, no? Mahalaga na iintindihan natin ang Ating Kwan, ating uh, AM Radio. <clears throat> Ngayon, itong para siya magtrabaho, nangangailangan siya ng tinatawag na supply. Ito. ito yung lalagyan natin ng supply. Ito yung nasa positive side, ito yung, neg ito yung, positive side. Ito yung negative side. So, saan galing itong supply nito? Galing sa power supply. Yan ay natin. So, itong linya nito, ito, ito, itong linya nito, negative yan, no? Uh -uh. So, itong PC board natin, ito yung, dito ikinakabit yung ano eh. Ito yung PC board, printed circuit board. Imbis na hindi, magwa-wiring ka pa, hindi na siya magwa-wiring, sapagkat meron na siyang parang wire na yun na naka print na no okay yung green na yun yun yung pinaka ano copper na copper clad kung tawagin natin na nakapintura yung kwan green oo dahil yung green yun yung insulator niya okay so siya ganun ngayon <clears throat> para siya umandar, tumakbo, kinakailangan supply yan ng positive ito at saka negative ito na DC voltage. No, 6 volt lang naman ang isusupply. So, yung positive natin ay papunta sa mga collector ng ating transistor. Ayan. Meron siyang... Pagka ang transistor natin ay NPN, ang pinakakolektor niya ay, ito yung kolektor, no, ay positive supply. Mamaya papaliwanag pa natin ng konti pagdating sa power supply. So, ito, transistor natin ito, NPN din, ibig sabihin na NPN, yung arrow palabas, ito yung supply niya. Kaya dito, galing yung ating positive, ay ano, susupplyan niya ito para ma-energize yung ating transistor at magiging amplifier. So, yung negative side naman, to papunta naman sa emitter. No? Okay. Yung base na ay meron siyang tinatawag na supply din galing sa galing dito sa positive. Pero maliit lang ang kanyang supply voltage dahil siya ay base lang o kaya kung tawagin natin yan ay bias voltage, maliliit lang. Bakit? na siya nung ating resistor. No, ibig sabihin na-trim, napawasan. So, ganun din dito, no? Ayan. Ganun din dito, yung positive niya ay sa collector nakasupply, yan dito manggagaling sa, sa loob nito at ito namang sa loob nito mayroon isang coil nga at susuplayan naman ng positive na galing naman sa power supply. Ganon din dito. oh, ito. Ganon din dito. Okay. Ayan. Susuplayan niya rin yung collector. Ayun. Dito galing naman. Ayun. Pag ganon, galing din dito. So, pagka nasuplayan niya, magtatrabaho na ito dahil yung emitter niya papunta naman sa sa negative. Okay. So, yung base niya, meron din siyang tinatawag na bias voltage o galing sa, pa, sa, ano, sa positive side. Yun. Kaya magtatrabaho to as amplifier. Oo. Kaya pag nagtrabaho siya at instant, itikil niya ito, oscillator, at ito ay kikilos na tinatawag na para mag-oscillate pabalik-balik kasi ang trabaho nito at ang trabaho nito magka magka kontra bisabihin no Tsaka na natin paliliwanag yung <clears throat> kanyang tinatawag na inductive reactance at saka capacitive react lalo kay malito sa madali salita magbibigay siya ng frequency nagpo-produce ng frequency ipapa niya rito sa loob. Kaya ito na RF amplifier mo ay magiging ano na rin, mixer na rin. Diyan na rin hahalo yung oscillating frequency at saka yung radio frequency galing sa sa antena ay galing sa transmitting antena papunta rito sa receiving antena papunta rito. Okay? So, sa tingin ko, eh, medyo maliwanag na yan. Kaya kung pagto-troubleshoot ka, limbawa, naputol yung linya mo rito o kaya ay na, naputol dito. So pag pagka mo sa pamamagitan ng voltage measurement, sinukat mo yung collector, wala kang masusukat dito. Ay talaga hindi magtatrabaho to, patay ang radyo mo. gano'ng gagawin mo, titignan na may pinanggalingan ng supply, ayun, no? mamaya putol nga rito. Maring dito, meron dito, wala. Idudugtong e, mo lang to, di ba? Ganun ka simple. O kaya dito naman sa bias voltage mo zero. Maaring ang resistor mo rito nag-open. Bakit? Manggagaling yung bias voltage mo which is positive o maliit na supply voltage pang base. Ayan, pupunta rito, pupunta rito. Ibig sabihin, pagtatrabahuhin niya to. Pag binayas mo to, ang sabihin to, pinagtatrabaho mo, lalo na kung ang bi binabayas mo siya sa forward bias. Paliliwanag pa natin yun ng kon mamaya. Okay? So, naintindihan nyo na, no? Okay. Kaya ito, pagka babaguhin mo yung oscillator o oscillating frequency, pipihitin mo yung, ano, yung variable capacitor. pinakita na natin kanina yung actual view ng variable capacitor. Pag pinihit mo to, mapipihit yung capacitor dito, yung receive niya, tatama rin, aakma doon sa oscillating frequency. Kaya yung mapuproduce niya yung bit frequency. So, yan kumisan ang nakakapasil sa ating, ano, yung mga sa communication. Itong portion na ito, hindi pa na mamaya natin paliwanag dahil ito talagang ano to, very complex, no? Bakit? Itinatawag nito kasing push-pull o class B, class AB amplifier. Eh, ito pang ano to, pang talaga mga matataas na level na technician pero eh kasi bahagi siya rito sa AM radio, kaya kailangan paliwanag din natin kaya kailangan kailangan sabihin, sabi, sir, ang hirap naman yung pinaliwanag Yung hindi namin maintindihan. Eh, pipilitin ko maintindihan nyo. Kaya tatalakay tayo ng mga basic na mga circuit na trabaho nito at saka yung mga ginagamit nating mga uh, uh constant na bias niya dapat, no ha? Okay. So, ganyan natin paliliwanag yan. Okay, punta tayo sa dito sa power supply. Ito yung ating power supply ng ating AM radio, no? So, ang ating power supply ng AM radio, schematic na tayo, no? Hindi na natin ibablock dahil ilan lang naman siya. Meron siyang plug, meron siyang switch, meron siyang fuse, no? Meron siyang transformer, no? At ang transformer natin, meron tinatawag na primary at secondary. Ang secondary natin ay binubuo siya ng mga multi-tap, multi-tap. Marami siyang nakatap sa secondary. Ito yung 0 volts niya. Ito yung 3 volts, 4.5, 6 volts, 9 volts. Okay, so meron siyang core. no? Pakita natin yung isang transformer natin. Ayan. Okay. Oh, ito. Ito yung actual na transformer natin. Ayan. Kita ba? Oh, ayan. Okay. So, mapapansin nyo, meron siyang, ito yung primary niya, no? Ayan. Ito yung primary. Ito naman yung secondary. Ayan secondary natin. Ito yung secondary, ito yung primary. Ito yung tinatawag nating ano, core. Oo. Ito kasi ay ang core nito ay carbon o ferrite. Pero yung original nito ay laminated. Laminated uh, core ganito siya. Ayon. Ayan ano, ganito. Okay. So, hindi na tayo masyadong... O, oh, ito yung sinasabi natin. Multi-top na nakawire na. Okay. O, ito maganda. Mapapakita na rin natin to. Meron siyang tinatawag na... O, ito. Selector, ito. Ito siya. Selector. Kaya, mapipilitang kayong bumili ng selector sa ano? Sa DICO. Para mapag-aralan nyo, no? Kasi yung selector niya, kumisang dalawang bahagi. Simultaneous din, no? Pwede gamitin mo yung isang side. Pwede mong gamitin yung isang side. Huwag na tayo masyado magpaliwanag dyan. <clears throat> okay. So, ayun. Meron siyang tinatawag na um, transformer sabi nga natin. No? Meron siyang Ito yung transformer natin. multi tap meron siya. Meron siyang selector at meron siyang diode na apat. Oo, apat na diode ay bridge type na diode. So, ayan, ganyan ang ayos ng ating apat na diode. So, alam naman, alam naman natin, siguro. Paliwanag pa ba natin yon diode? Paliwanag din natin, pamaya-maya. Meron siyang tinatawag na cathode, anode, cathode, anode katod, anod, katod, anod. Kaya dito, ang papasok dito, yung AC natin na 220, makukonvert sa low, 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 voltage na. Ito na nga, 0, dito 0, hanggang dito 3, 0, hanggang dito 4.5, 0, hanggang dito 6, 0, hanggang dito 9 volts. Ayun. Meron siyang selector. Alin ang pihitip? gusto mong maging bultay mo sa output, ito yung output na papunta rin sa AM radio natin, mapipihit mo sa pamamagitan ng selector. ang lumalabas pa rin dito sa secondary mo, AC pa rin, no? alternating current to 20 magiging ganito ang bultay niya, multi-voltage no, natin dahil nakakabit siya sa multi-top na secondary. Okay. So, ganyan lang kasimple naman yan. Ito. Uh, ito naman yung ating bridge type na popular na popular na bridge type apat na diode. Meron nito na isang buo ng package na, no? Lalabas na lang dyan yung positive, negative. Ayan dito. Meron tayong filter capacitor na ang trabaho ng kap filter capacitor natin ay smooth. Yung lalabas dito, rectified na, hindi na AC, DC na, no? Dito naman yung negative. Meron tayo rito nilalagay na resistor para just in case na binunot mo to, matatanggal yung charge nito sa pamamagitan ng resistor na kung tawagin natin ay bleeder resistor. Meron pa rin siyang resistor dito. Kaya alam medyo nabura na yata. Meron siya rito yung LED. Ayun. Ito naman tinatawag na power indicator. Pagka siya nakasindi, Ibig sabihin, nakasaksak ito o naka-on yung iyong switch. Naka-on. Pag naka-off, wala rin dito. Ano. You know? So, dito papunta yung positive side. Dito papunta naman yung negative side. Ganyan lang kasimple ang power supply. Hindi na natin, yan naman eh, sa pag-aaral nyo sa kumisan, tatalakay niya. Halos isang semester yata o oh, isang taon. Ito lang pag-aaral. Tapos mga resistor, no? Tatalakayin pa ba natin ng resistor? Sige, sa susunod na ano, medyo pahapyawin natin yung resistor at saka kapasitor. Kasi mga basic component yan na talagang dapat. Hindi lang maintindihan yung basta-basta yan, kundi talaga malalim ang pagkakaintindi nyo dyan. Ang resistor naman, eh, simple lang naman yan. Ang trabaho lang niya, mag-resist, mag pumigil. Kaya lang marami siyang types and kinds, no? Oo, meron tinatawag na cement type na resistor, may carbon type na resistor, meron tinatawag na <clears throat> wire wound resistor. Kaya yung matataas yung wattage, ginagamit siya, madalas siya sa industrial. Wire wound na resistor. Mm Minsan variable na resistor, nababari mo yung kanyang resistance, no? Oo, meron naman tinatawag na photoresistor. pag nakasagap siya ng, ng liwanag, nagbabago yung kanyang resistance. Paliwanag din natin ng konti yan. Okay. So, ayan yung resistor, mga resistor. Merong fixed resistor, merong variable resistor, merong mataas ang wattage ng resistor para maintindihan yung mga wattage wattage pag sinasabi natin mataas ang wattage niya 1 watt 2 watt 3 watt dumalaki ang itsura ng resistor yung parang yung kanyang <clears throat> itsura no But ano po yung size ng resistor size ha? hindi hindi kwan hindi value size wattage o watts lakas so kaya kapag ang resistor malaki malaki na eh talaga malaki na yung tsura niya so ganyan lang natin ipaliwanag yan pero dagdagan natin ng konti yan para masyan kayo hello okay so dyan tayo muna magwawakas ito ating output na supply nito ito na nga yung isi ipipid natin na supply sa ating AM radio. Okay. So, sige, ito. Ito uli si Mr. Ed Reyes. Thank you sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutan naman mag-like at mag-subscribe, no? Para pare-pareho tayong sumaya. Okay? Sige.